Vlog, Matt Robbie and Mommy B, Yam TV, Rizzy TV, ayan, Raven Sigua, ayan. Ang GC na to guys is dalawa po ito. Isang, tatlo pala, isang Team Focus, Team Premier, tsaka Team Agapi guys. So ayan, mega love shoutout po kay Milbs Kahayagan TV, kay Kuya Vince Words, kay Jess Food and Fun, kay That's Bella in Turkey, The Countryside Cuisine, kay Sis Crystalline Tihas, Kims Rowlands, Soaring High Judith Francisco. Sino kaya to? Ano kaya tong main niya? Parang ngayon ko lang na ano. Ayan, kay Sis Liza Passionista, Maricel Gay, MyZip Vlogs, Daisy Babon. Ito sila guys, mga minsan, mga ninja lang mga ano nila, si pinagsusupport. Ayan, Babli Vanessa, kasi hindi naman sa lahat na premier, isa lang talaga yung sinusuportahan nila. Diba? Magkadalasan guys na mga sinusuportahan nila marami. Nakadepende po guys sa inyong mga gadget. Diba? Ayan, it's Winter 2003. Ayan, Yayus YouTube, kay MyGabs HK Vlogger, kay Aiza Lopez, kay G.O. Oga, kay Emeline O Vlogs, and RJ Moises Vlog, G. Franz Vlogs, Unal Lizzy, kay Richelle Vlogs, Joel Sis TV, kay Sis Maria Salome Vlog, Autencio Siblings, Chats Channel, Karubas Channel, Night of Hands UK, Challenger Zone. Ito guys, mega love shoutout po sa ating mga Team Agapi. Ayan kay Brad Chinito Chef. Ito guys si Brad Chinito Chef guys, isa po siyang cook. Ayan, siguro masarap talaga siya guys magluto. Ayan, ang mga content niya palagi guys is mga about sa luto. Ayan, Wency and Kapila, Provider TV, James 14 Pals, Misteryosang Camera, Eves G Vlog. Ito din hindi ko masyado kilala itong Aegis Vlog, Aegis G Vlog, and ACJC TV, Lofia Channel, Jaya Lavador 2, Leia Mix Vlog, and USA. Ayan sila guys. Wala na ba? Parang ano lang. Wala na nga pala. So ayan guys, thank you po sa aking mga viewers na palaging nagsusupport po sa aking premiere at sa aking live stream. Ayan, sana guys huwag kayong magsawa na mag-view kay host at dumalaw sa mga live streaming ni host. Ayan. Hello guys, welcome to my vlog. Ayan guys, magpapasalamat lang po ako sa mga pumupunta po sa aking palaging premiere sa mga live streaming ko po. Ayan po, mega love shoutout po kay Gina Cascalia, ayan, kay Chocoman Channel, kay Yabagis Vlogs, ayan, Minjin Park, kay Myrain Himora, tama ba? Myrain o Myrin? Uy, nabulol ako sa pangalan mo, Sisi. Ay, ang ganda ni Sis Myrin, oh. Ayan, kay Sis Maria Luna TV, thank you so much. Kay Leo Ordonez, Jaya and Dave Vlog Channel, Jobbers Vlog TV, kay Marinas Musin, kay Prisara Cago. Ito guys, talaga nagpapasalamat ako guys kay Prisara Cago. Ito po ang isang kumpare ko dito guys. Kasama ko rin siya dito guys. Talagang very supportive talaga siya sa aking channel. Kasi talagang pag may time siya guys, talagang pumupunta talaga siya sa aking live o mga premiere. Ayan, at saka kay Sis Dayan Tidoray, mega love shoutout and thank you so much po sa lahat ng aking mga viewers. Ayan, kay Home Iko Nanay, ayan, Nanay Angie's TV 2, Jewel James Channel, Hayeti Madam, Commander Vlogs, ayan, ito po si Commander Vlogs. Sa ano po to siya, sa Team Focus. Kasi po, wala po ako, basta mahaba ang story, wag ko nang ikwento, charot. Baka mapapahaba tayo. Ayan kay Bills Japan, LVI
Rachel Wilson, Clarissa Viral Channel, Dax Reyes Channel, kay Sis Moy Sabor, Simply Iba in Dubai 3,